gusto ko lagi may paminta. Eh baka yung marireto ka dyan. Sino madireto ko sa Kuya Hink mo? Ay wag naman. Hindi wala ka na. Papagdadaan si Kuya, may magde-divorce ba tayo? Ay, babayaran ba kita? Ay, wag na, wag tiyatsagaan. Aray. Si kay Kuya, hindi pwede kay Kuya Hink mo ang hihinahin ng babae.